Go! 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 Bang Angki! Gee. Seç kendi bir aşağısı kalktı. What the soul ass? Arlington. Di mo akala ko. Ikaw, subject. Lalain na kayo. Like, saan ikaw? Inanat. Ugaw na. Wala na bugna. Dahil kayo. Lantaw natin sa ba? Saan man akong gihuna-huna? Saan man akong gihuna? Anak na. Atasuka. Balik ni Beshi. Nag-video yung magkuko. Wala. Wala. Wala niya ka nagtuhod. Oh, maura akong gibubuan. Okay, ako nagtuwa. Stay. Ay, nako.